Sabi nga, the best learning is experience. Hindi po pero na pandemic, pero kumikita pa rin. Yung 8 hours mo, gawin mong 16 hours, gawin mong 24 hours. Pero dito kay Bigan, sa Unified Products and Services o sa Network Marketing, habang tumatagal ka, yung effort mo lumiliit, but yung income mo lumalaki. Mas importante pa ang attitude kaysa mga tools na ginagamit mo dito. At the same time, you have to listen and learn, be an active listener. Doon ko napatunayan na wala pala sa sipag yung pagiging successful. Kasi maraming masisipag sa labas, hindi naman naging successful. Habang nagtitraining ako, doon po ako nabibuild po. Yung foundation na tinatawag at doon po ako kumita ng malaki. Dapat, bago ka bibigyan ng malaking grupo o tamang tao, dapat ready ka maging successful dito sa Unified. <laughs> Grabe, good morning po. Ayan, so, pwede po bang magpakilala? Ako nga po pala si Jinkirana from Quezon City. Ayan, so, grabe. Nakilala ko po si Unified sa pamamagitan po ng aking sponsor, na walang iba kundi ang aking pong apply na si Ma'am Karen and Ma'am Ana Maris Pabroa. Ayan, so, nung pinakilala po nila sa akin si Unified, ay agad po akong gumawa ng paraan at syempre po nag-franchise. naman po, grabe, six months doing the business, grabe, ini-enjoy ko po ang pag-aaral po ng ating negosyo. So, ayan, grabe. Meron po pala tayong good news at bad news. Ayan, so grabe. Bad news po dahil hindi naman po pala talaga ako ang speaker for today. Ayan. Pero ang good news po natin, Siyempre, naatasan po ako na ipakilala. Ang grabe, isa po talaga siyang grabe idol po, malupit ng idol po talaga siya ng lahat. Ayan. Pero siyempre, bago po yan, bago po natin sisimulan, meron lang po tayong house rule, ayan. So para po sa may mga cellphone, ayan, pwede pong pakisilent na lang po ng phone natin. At siyempre, makinig po tayo para po uh, makapag-focus po tayong maka makarinig po sa sasabihin po ng ating speaker for today, ayan. So grabe, no. At syempre, tuturoan ko po kayo ng palakpak po ng pangmayaman. Ayan. si so, ito, ayan, grabe. So palakpakan po muna tayo. Ayan. So grabe, yung palakpak na po yan. Ayan. So grabe po. Yan po yung palakpak ng pangmahirap. Ayan. So grabe. Sa so, ngayon po, ituturo ko po sa inyo ang palakpak po ng pangmayaman. Ayan. So kapag sinabi ko pong isang, isang milyon, isang palakpak, isang pajak at sabay sigaw ng wo. Bakit po wo? Siyempre, yan po yung tinatawag nating windows of opportunity. Ayan. So grabe, practice po tayo. Ayan, so grabe. Para po sa taong ito, bigyan po natin siya ng isang milyon. Dalawang milyon. Tatlong milyon. At milyon-milyong palakpak. Siyempre, para po yun sa akin dahil grabe. Hindi po biro ang tumayo dito sa harapan, sobrang grabe, kinakabahan talaga ako, hindi ko ma-express yung nararamdaman ko, grabe. Pero syempre, ayan, so dahil alam na po natin yung traditional clap or palakpak po ng mayaman, ang taong ipapakilala ko po sa inyo ay grabe, isa po siyang car incentive qualifier, isa rin po siyang millionaire's club. Wow! Isa rin po siyang travel incentive qualifier. Wow! At ito pang malubit, grabe. Top 3 overall ng buong unified. Wow! At syempre, top 1 overall ng buong Luzon. Ayan, para po sa taong to, grabe. Deserve niya po talaga. Nagrabe pakinggan po talaga natin siya dahil ituturo niya po sa atin kung ano po yung mga ginawa niya kung paano niya po naabot ang talaga namang gusto rin natin marating lahat. Ayan. So para po sa taong ito, bilyan, bigyan po natin siya ng isang milyon. Dalawang milyon. Tatlong milyon. At milyon-milyong palakpak para po sa aming grand mentor. Walang iba kundi Gio Brian Basa. <laughs> Good morning po sa lahat ng Okay, okay lang po ba na bago bago tayo magsimula, occupy natin yung upuan. Occupy natin, no. So, palapakan natin yung nag-intro sa akin kanina. Alam mo yung, yung nag-intro sa akin kanina, yung sabi ko na siya mag-intro, biglang yung lipstick niya, biglang nangitim. <laughs> Nanginginig daw siya, di ba? So, wag kang mag-alala din, pinagdaanan din namin yan eh. And sa susunod, pag may downline ka, pag pa-entrohin mo dito, yung lipstick na naman niya ang mga uh, kasi ganyan talaga yan, no? <laughs> Mag-if mari tayo para hindi mangitim. Okay? So, palakpa uh, niyo mga sarili ninyo. palakpak niyo. And at the same time, sa mga nasa sa live dyan, no? Uh, good morning sa inyo. And bakit wala ka dito sa no sa office, di ba? <laughs> Dapat nandito ka kasi ang topic natin ngayon is ladder to success. No? So one of the secret para maging successful is kailangan pumunta nang pumunta sa office. Pero pag OFW ka at the same time um, Visayas Mindanao, okay lang, no? Manunood ka lang kasi at least pa paano nakasabay ka sa ating trainings ngayon. Okay? So, ayan. Mukhang nakita ko, bumuno talaga ng mga notebook, no? So, na, na ano ko talaga yung sarili ko before kasi kami talaga nung una, pag nag-training kami, nasa harapan, at the same time, yung notebook namin nakaprepare na yan. Yung ball pin namin nakaprepare na yan. So, hindi ko, na, hindi ko pa naka, hindi ko, hindi ko na pala kailangan nasabihan kayo, no? Kasi nakita ko na, 'di ba? So, at the same time, makakita ko na talaga kung sino yung maging successful dito sa Unified. Ooh! Kwa talaga, di ba? Okay, and magpakilala po muna ako. Ako nga pala po si Brian Basa. Oh, ayan ka na naman kayo. Hindi yan basa, ha? <laughs> basa yan, basa. No? Okay, so, naka ano, na ba to na to Ayan. Okay. Ayun. So ako po ang yung speaker ngayong gabi na to, no, sa special training nato, natin. Ang title is Ladder to Success. So bago niyan, bago ko i bago natin simulan, ah uh, syempre magpapakilala po muna ako mga background ko at isa paano. Makita niyo po yung isang dating crew ng Greenwich kung paano po binago yung buhay dito sa Unified Product and Services. Okay? So handa na ba kayo? Yes! Sa mga nasa live dyan, handa na ba kayo? Yes! Oo, uh, uh, narinig, narinig, ko kayo. <laughs> no? Okay, so yan po si Brian Basa, Poging Pogi. And kunting background po, dati po akong crew ng Greenwich. Ayan po. So, sarap to pizza. So ito yung kasagsagan na ginawang fresh do yung uh, pizza ng Greenwich, no? So, ano po ako dyan? Five years? So, uh, actually, ang requirement po dyan para maging regular ka, regular po ako dyan. So, para maging regular ka, ang requirement dyan masipag ka. Then, actually, kahit anong sipag ko po dyan, wala po talagang nangyari. Ang ginawa ko that time, sinipagang ko, ba't nagsa sideline po ako? Nagahabal po ako gabi, and nag-greenage uh, po ako ng umaga. Actually, magtatrabaho po ako dyan is alagang minsan 16 hours. Kasi minsan may mga nag -aawol. Minsan, ang ginagawa ko, minsan uh, kakain ako ng mga alas 4 ng hapon. Kasi minsan, pag regular ka, talagang trabaho mo lahat eh. No? Hindi ka pwedeng magpakita na sa boss mo o sa manager mo na mahina ka. Oo, kasi empleyado ka, tama po ba? And kung anong sinasabi ng boss mo, susundin mo. Ganon din ako. Kaya that time, sipin mo, pag biyak yung tiles, ako ang gagawa. Pag sira yung CR, ako ang gagawa. Sink. Ano pa? Uh, minsan, nagagawa ako pizza. Pag dumating yung stocks, i-stop ko yung pizza. Punta ko sa stocks. Talagang lahat ginagawa para lang kumita ng malaki. Kasi yun lang naman talaga ang alam ko. And at the same time, gabi, naghahabal, walang tulog, di ba? But walang nangyari sa akin. So ang ginawa ko po, nagpray po ako na Lord, sana po uh, gumanda naman yung buhay ko. So may biglang pumasok sa isip ko na why not kaya uh, tapusin ko yung pag-aaral ko. So naging working student po ako. So makikita nyo po ako po yan. O oh, nagpapakyot, di ba? <laughs> di ba ako po yan? Grown graduate naman din po ako sa kursong marketing. Okay? Eh, actually, habang nagtatrabaho ka at nag-aaral ka, hindi po biro yan, no? Minsan, pagdating mo sa school, bigla kang nakaidlip, tapos bigla kang tatawagin. Di ba? Alam yung tipong papalakpak, tapos papalakpak ka din sasabay-sabay. <laughs> Wala pa lang papalakpak, pinagtripan ka lang. Tama po ba? So, napagdaanan ko din po yung mga yan. Okay? And ito na, syempre, pag-graduate, excited. Tama po ba? Tama. And sa sobrang excited ko po, ako po ay nakapag-decide na pumunta sa May dito sa Maynila. No, kaya nga akto po talaga isang Bisaya. May Bisaya po ba diyan? Bisaya, Bisaya dito? Walang Bisaya? Nako. Pwedeng libakon tong mga to. <laughs> Puro Tagalog. Sa mga nasa live diyan. Dili ka Bisaya, uy, di ba? Okay, so ako po ay nakipagsapalaran sa Maynila kasi kami pag from Mindanao kasi makipagsapalaran tayo sa Maynila, baka gaganda buhay natin doon, tama po ba? <laughs> And ang good thing naman, nakapagtrabaho naman din po ako sa isang malaking kumpanya. Yeah. Tago ito sa pangalang PLDT. Yeah. Oh, alam niyo PLDT? Yeah. Yung wala ka na connection koneksyon, sinisingil ka pa. Ah, yeah. <laughs> oh, di ba? Grabe. Oh, yan. So, ako po ay isang customer service dyan. Pogi, di ba? Okay, po. Napugiaan, napugiaan tuloy ako, di ba? Just lang. Okay, and then, Sini pagang ko. Actually, syempre, ganun 'yung uli, pa agang papasok, late kang uuwi, titingnan mo 'yung boss mo kung uwi na ba. So, napunta po ako sa uh, isang department kasi ano po 'yan? Uh, customer service po ako jan, So, napunta po ako sa puro reklamo, 'di ba? So, ang ang maganda, uh, nagpasikat sa boss, gumanda 'yung performance, napunta ako sa account admin na uh, department and inoferan ako as regular. And then yung regular po ako, actually, excited po ako kasi isipin mo. Ang first sahod ko po sa Greenwich po, nung nasa Mindanao ako, seven No? Malaki po ba yung 7 -5? Actually, malaki naman yan. Malaking kahiyan. Actually, kaya nga po. Kaya nga po ko nagsa slide and sideline. Tama po ba? No? So, hindi magkasya. So, pagpunta ko sa Maynila, first sahod ko bilang customer service, 13,500. So natutuwa ako, grabe, I'm lucky. Yeah, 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 Then na ko nung nagtatrabaho ako na hindi pala kasya. And nung nag-regular ako, sabi ko mas lalong lumaki. Kasi nasa 19, 20,000 'yan. But parang uh, fan out na, parang same lang sitwasyon ko sa Mindanao at saka dito. Kaya at that time nung nasa, ano ako, PLDT, nagsa sideline hindi ako diyan. Nagbebenta ako ng cellphone. Alam mo, yung cellphone na iPhone, nagbibenta ko niyan, pero clone. Fake, huwag kayong maingay, ha? Fake po yung benta ko. Ang bili ko po sa Divisoria, 2.5, madiskarteng tao. Ang benta, po, ang benta ko po, 6.5. Oh, di ba? Pero, syempre, medyo nakakaano ng, ano, kaabala sa tao kasi madaling nasira. Isipin mo yung Apple. Di ba may Apple sa likod? Naiwan dun sa bulsa. <laughs> Kinagat ata ng bulsa, di ba? Nasarapan. So, ang dami nagreklamo, nawala pa yung mga, nawala yung ano ko, yung halin ba? Yung, alam yung halin? Yung benta ko, yung pera. Isang wallet po. Na, na siguro sa mga, siguro nawala nun mga 13,000. So, sabi ko parang hindi ata to. So, nagpray ako, Lord, sana po bigyan mo ako ng isang opportunity na pwede ka bago ng buhay ko. And yun na, uh, may nag-invite sa akin dito po, sa isang business na to, ang invite niya sa akin hindi negosyo. Kaya kung ikaw, negosyo, pagka-invite sa'yo, palapakan mo yung sarili mo. Kasi ako po, ang pagka-invite sa akin dito, kainan. So tingin niya sa akin, patay gutom, kaya siguro, kainan. Tama po ba? But that time po, excited po ako, hindi ako kumain nung umalis sa bahay, tapos nung nagkita kami, ayun na, alam niyo na, business presentation, ginutom ako, tama po ba? But ang good news ngayon, Ginutom niya man ako that time, gutom ako, pero ngayon, binusog niya po ako ng magandang opportunity. Ngayon ay pabago ng buhay ko. No? So, ayun nga, ayaw ko po talaga ng network marketing. Sino bang gusto ng network marketing? O, nung nag-umpisa ka, gusto mo ba? Hindi. Tama po ba? Ilang beses ka na-invite? Ako po, ilang beses mo ko na-invite. Sa Mindanao pa lang, in-invite na ako. Uh, ayaw ko talaga. Tipin mo, working student, graduate ng marketing, tapos pag ni-networking in, ba? Hindi po, Dapat. Tapos, lalo, lalo na yung nagtrabaho ko sa PLDT, magandang trabaho, tapos pag ni-networking mo, ni -networking in mo ako, hindi po, yan. Actually, dito nga, in-invite na ako ng mother ko. Yung mother ko pala, nag-networking na dito. No? So, nung na-invite niya ako, nagalit ako kasi akala ko maghati magkita daw kami, akala ko maghati-hati na ng ari-arian. Yeah, yeah, yeah. Tapos yun pala, networking ang pinuntahan. Tama No? Tapos sabi ko, ma, ano ba yan? Ang ganda ng work ko. Tapos gaganito lang papunta mo sa akin. Tama po ba? Ang yabang pa nga ng lolo nyo eh. PLDT, di ba? O maglakad kami, ha, ganun. Yeah, yeah, yeah. PLDT, di ba? Ang ganda. May dating, pero ang totoo niyan, kahit pang wala. May dating, di ba? Pero walang kadatong-datong. Kaya nga nung 15 mil na yon, hindi ako makapag awil awil kaagad. Kasi bakit? Wala talagang ipon. No? So, ako nagbenta ng iPhone, pero walang ipon. Tama po ba? <laughs> So that time, uh, ayaw ko nung marinig yung ano, kasi I may mean, sabi, good morning, power, ano, power. Di ba narinig mo yung power ng simula ka, di ba, parang ano ba yan? Pero ngayon, tingnan mo, narinig mo ngayon, pag may mahulog na pinggan sa bahay ninyo, nahulog, bak, ay, power, di ba, gagalong ganong ka na. <laughs> no? Pero nung nagsisimula ko, grabe yung no bato. Grabe, may nagagrabe ano bato. <clears throat> sabi, kainan, tapos ganito pala, no, but, but ako nandito, <laughs> Actually, na-amaze na po ako sa business, hindi po sa network marketing, kundi po sa airline ticketing. No? Kung ikaw po airline ticketing, pareho po tayo kasi yan po yung gusto ko. But, yun nga, sabi nga eh, kahit daw ilang uh, ticket ang ibubok hindi daw ako yayaman. Kasi for example, makapagkumita ako ng 10,000 ngayon, eh the other day ma'am, kikita ka ba, kakaya uli ng eh, dun sa network marketing, sinabi sa akin na, basta dumami ka, uh, tuturuan mo lang yung mga taong na pasali mo dito, possible, kikita ka ng isang daang libo. Yeah. Possible, kikita ka ng milyon. Kasi nga, ang tinuturo sa atin, 2.7 milyon. Tama po ba? Yeah. No? And 90,000 per day. So, actually, training ng training ako, pero ang tinag-training, kaya ako nag-training, kasi sabi lang ng apply namin, may UAC, tama po ba? Kaya ka nandito ngayon, KMC, mag uec ka, no? Yeah. Uh, Sila po dito yung mga ano pa, isang buwan pa, isang buwan. aw uh, weeks pa lang, weeks. Ilang weeks ka, ma'am? Week. 45 days? Akala yeah. ah, ko, 45 <laughs> days, manok. <laughs> One week, okay, sino pa? Three weeks pa lang. Sino pang pa walang araw? Na Naanigan ka na ng araw, ma'am? <laughs> Okay, so, actually po, grabe po nung time na yon kasi pumupunta lang ako sa office para lang, inaatinan ko lang yung UAC na yon kasi gusto ko nang mag-transact kagaya mo, di ba? Kasi sabi ng upline mo o sponsor mo, huwag ka muna mag-transact kasi totoo naman din. Aralin muna. Kasi pag nagkamali, hindi liable yung company. Hindi ka matutulungan. tanga po ba? But doon habang nagtitraining ako, doon po na-invade, doon po ako nabibuild po yung foundation na tinatawag, at doon po ako kumita ng malaki. Yeah. Ng Hyundai. No? So kung titingnan mo, sampung taon po ako nagtatrabaho sa labas, ni Gulong manobela, wala. Nag-sideline pa ako, nagbenta pa ako ng cellphone na fake, di ba? Tapos di ako nakabili ng sasakyan, tapos dito sa Unified, one year and six months lang, nakabili. Yeah, yeah. Di ba? Iba! No? And doon ko napatunayan na wala pala sa sipag yung pagiging successful. Kasi maraming masisipag sa labas, hindi naman naging successful. Tama po ba? Naging successful. Pero kung papasok siya sa isang opportunity at sisipagan niya, pwede, pwede. Tama po ba? No? So, ito pa ang good news. After two years, half, nakabili ko ang pangalawang sasakyan. No? So, medyo ang angas ko nang tingnan dyan, di ba? Si Cardo. <laughs> okay, so, iba-iba na yung level. And ito ang good news. Uh, kakabili ko lang ngayon, yung bago ko. Uh, yung BMW. Uh, di ba? So, nakita nyo from crew ng Greenwich, di ba? Parang laging gutom. <laughs> Pero ngayon, at sa spana, di ba? Uh, iba ang unified pag-aaralin mo siya. Kaya nga yung topic natin ngayon, napaka, napaka ano, napaka timing na nandito ka. Kasi sa totoo lang, grabe, yung mga ginagawa nyo ngayon, na minsan nagpapauto ka lang sa sponsor mo na, oo, oh, oh, payag ka lang, payag. At yun yung magpapush sa'yo para makakuha yung mga ganyan, na mga resulta. Kasi kami lang naman din, nagpauto lang naman din po kami. Okay? So, Ayan, so way back 2019, naging top earner tayo ng Luzon, top 13. Okay. And ayun, 2020, isipin mo, it's because of ganitong klaseng sistema, sa ganitong klaseng negosyo, even 2020, naging Millionaire's Club tayo. Diba? Hindi po pero na pandemic, pero kumikita pa rin ng pandemic. No? So ngayon, sa training natin ngayon, makikita nyo kung paano, paano ba gagawin para mapunta yung success na tinatawag. No? Kasi lahat po, tayo ng, lahat po tayo, potential po na maging successful pag gagawin natin yung tam, tama, yung negosyo. Okay. So, naging top 9 tayo ng 2021. Okay. So, kung mapapansin nyo, naging exponential growth siya kasi ganun talaga. Pag Uh, gagawin mo na yung business ng tama, unti-unti yung income mo dito, lumalaki ng lumalaki ng lumalaki. Habang sa labas, kung magtatrabaho ka, fix lang. Hindi siya lumalaki. Lumalaki lang yan kung magsa-sideline ka. Yung 8 hours mo, gawin mong 16 hours, gawin mong 24 hours. Pero dito kay Bigan, sa Unified Products and Services o sa Network Marketing, habang tumatagal ka, yung effort mo lumiliit, but yung income mo lumalaki. Totoo lang po, pag yung top three na yan na overall, hindi ko po ma-imagine na ako na pala yan. Kasi before, talaga naman, pag may top 20 before na pinapangaralan sa stage, inisip ko rin yung sarili ko kung pwede kaya nga ako nandyan. No? Kasi wala, wala pa kasi ako na, na hindi ko pa napuntahan yung napuntahan nila eh. So sabi ko, possible kaya yan. So ang ginagawa ko po, kung ano pong ginagawa ng mga top earner dito, ginagaya lang po, ginagaya ko lang po sila. Kaya nga po, napaka-bless po yung nandito ngayon. Palapakan niyo yung mga sarili nyo Kasi sinyalis po yan. Kapag yung, yung sarili mo, yung katawan mo, parang hindi ka mapalagay pag wala ka sa office. Tama ba? Alam mo, tipong, ano ko yung, yung katawan ko? Gusto ko nang pumunta sa office, di ba? Pero, iba na ang nangyari sa'yo nun. Ibig sabihin, malapit na malapit ka na. Okay? So, ang topic natin ngayon is Ladder to Success. Okay? So, okay lang po ba? Prepare nyo yung notebook, tsaka ball pen. Sa totoo lang po, nung ako nagsisimula dito sa business na to, notebook ko, nako, sa, da, sa dami ng notebook ko, ganito siguro kahaba, oh. Sulat ng sulat, ng sulat, ng sulat, para at isa paano may babalikan, okay? Okay. So, sabi dito, we all want to go up ladder and achieve success. Tama po ba? Lahat naman tayo na gusto talaga maging pumunta sa taas. Tama po ba? And because of our dreams. So ano ba yung mga dreams natin? Siyempre ang mga dreams po natin, yun po yung magkaroon ka ng house. Unlot, savings, makapag-travel, pero kumikita, mga ganon, di ba? Habang nagta-travel ka, kumikita, nagkakatsing-katsing ka. At the same time, magkaroon ka ng mga sasakyan. Tama po ba? And actually, nalulungkot ako kasi sa ating mga Pilipino, meron talagang tinatawag na natrap, trap tayo. Kasi ang sasabi sa atin, sa mga kanununuan, yung yaman daw hindi madadala sa langit. Tama ba? Kaya ngayon, na-invade sa katawan o sa isip ng mga Pilipino, Ayaw ko nang maging mayaman. Ayaw ko na mga dreams, dreams na yan. Di naman madadala sa langit yan. Tama po ba? Pero tingnan nyo po. Di ba? Di ba sa langit? Okay lang ba? Yung mapag-iwanan mo. Yung iyak, ang lakas. Ah! <laughs> Ganon ang iyak. Bakit? Ang dami mong utang na iniwan. <laughs> <laughs> Tapos, Kawawa naman yung mga pag-iwanan natin. Tama po ba? Eh, tingnan mo naman si, si na late Henry C. Di ba? Yung mga anak niya. Kahit naghati-hati ng ari-arian, pero mayaman pa rin. Tama po ba? Tama. So, ibig sabihin, yes, hindi naman madala na, sa langit natin yan, pero kailangan mo magbayad ng bills mo eh. Tama ba? Oh, kailangan mo kailangan mo tumira sa magandang bahay. Tama. Bakit? Yung bahay, hindi naman yan para sa daga. Tama pa ba? Para sa tao. Dinisin nyo ngayon para sa tao. Para mamuhay kang maganda. Tama po ba? At bakit ayaw mo nang mangarap? ba? Diba? Sa totoo lang po, yun ang doon tayo natatrap. Kasi yun ang naririnig natin sa labas. And dito, pag nasa unified ka, naku, magiging positibong tao ka dito. Kasi sinasabi dito, kailan nalabas yung sasakyan mo, kailan nalabas yung pangarap mo, kailan nalabas yung ano, bahay mo, o yung savings mo, o magta-travel tayo. Ganon ang pinag-usapan dito. O, kaysa, kaysa, sa labas, anong pinag-usapan doon? Kailan kayo ang matay si Cardo? <laughs> <laughs> ba? Diba? Tapos, ang pinag-usapan sa labas, anong pinag-usapan doon? Puro? Ha? Hindi, hindi. Eh. Ha? Puro past. Grabe pare. Eh. Nung unang panahon, grabe ka. Di ba mga ganun? <laughs> pero hindi pinag-usapan, grabe, ito na yung mangyari sa akin, the future. Ganun naman talaga kami nung una. Pinag-usapan, kita mo, dating crew ng Greenwich, pero bakit nag nag nagbago ang buhay? Kasi pinag-usapan, walang laging nasa, nasa isip yung pangarap. Di ba? And normally, pwede mahiram ng ano? Unnormally, Actually, normal naman talaga na may pangarap tayo. Kasi uh, nung nagbata ka pa, ang laki ng pangarap mo. Oh, gusto mo kami. Minsan nga yung pangarap mo sumosobra na minsan. Gusto kong maging darna si Batman. Minsan lilipad ka pa tapos paglipad mo nabali, 'di ba? Kasi hindi pa natotoo. Ang lawak ng pangarap. Ganito kalaki ang pangarap natin. Tapos nag-aral ka, grabe. Mag-aral ka anak ha, para ka tapos na mag-aaral, makahanap ng magandang trabaho. Tapos magkabahay ka, magkasasakyan ka. Tapos, nung graduate ka na, excited ka. After ng graduate, nagtrabaho. Tama po ba? Nung pagtrabaho, eto lang yung sahod ma. Hindi magkasya yung sahod sa pangarap. So, ano nangyayas sa pangarap? Gatuldok na lang. <laughs> Tama? Kasi, tsk. di pala kasya. Buti na lang. Merong isang opportunity na nagpakita sa atin ngayon. Eto, Unified Product and Services. <laughs> na pa yung mga pangarap natin makukuha. Diba? Kasi isipin mo, 3 oh, to 5 years lang gagawin mo si Unified. Kaysa 30 to 40 years kang magtatrabaho, ang mangyari sa atin, broke. No? Oo. Ano bang ibig sabihin? Hindi naman kita diniscourage sa work kasi galing po ako dyan. But, ang ibig sabihin ng uh, job, eh, ano yon? Journey of a brook daw. Yun nga, di ba? So, ngay ngayon, okay lang ba tayo na mangarap uli? Okay lang ba tayo na mangarap uli? Nababaduyan ba kayo sa pangarap? Kasi nung ako talaga, nung una, nagsisimula dito, baduy para sa akin. Pangarap sa so okay na lang sa akin, kumita ng ganito. Pero nung nakita ko sa Unified na possible pala siya at may mga nangyayari na yumaman na bagong buhay, doon po unti-unting lumaki uli yung pangarap ko. Yung katuldok na pangarap ko before, nung nag-work ako, eto bumalik uli, lumaki ng lumaki ng lumaki. At nung lumaki siya, nagiging reality na siya. Nagiging totoo na. At yun na po yung naging resulta ko ngayon. 'Di ba? Actually, yung mukha ko hindi talaga na bago eh. Pero yung buhay ko na <laughs> Ha? Ang ah, gwapo pala. <laughs> pala pa kahalin si Sir. Okay. So, para pala makuha natin yung mga pangarap natin, may kaakibat siya. So, syempre, may kaakibat na, kaakibat na may tatrabahoin tayo. No? Sino ba ang magda-drive ng sasakyan? Pag nakuha mo dito, ikaw syempre. Sino ba ang titira ng bahay? Ikaw. Sino ba ang magagastos ng savings? Oh. Sino ba ang magtatravel? Ikaw, tama po ba? So una, dapat para magawa mo itong tama yung business na to at makuha mo yung pangarap na to, ang gagawin mo ang pinakaunang uh, sikreto, ikaw talaga ang gagawa. Nasa'yo. No? Wait lang. Okay? So, ngayon, dapat, umpisahan mo ngayon na, hindi yung pagpabukas mo pa. Di ba? Bilisan mo po yung uh, alamin tong business na to and i-apply para't sa paano mabilis mo din mo yung makukuha yung pangarap mo. Kasi sa totoo lang po, hindi po si upline ang magpapayaman sa sa'yo dito. Hindi po si crossline, hindi si downline. Ikaw po talaga. Okay po ba yun? So anong gagawin nyo? From you, pag ginagawa mo to, syempre member ka na ngayon. Meron ka ng isang chance na pwedeng mag-change yung buhay mo. Tama po ba? So, ang gagawin mo, meron ka dapat dito na GLLA. Okay? Klaro po ba yung GLLA na yan? So, ibig sabihin, attitude. So, sabi dito, your attitude is more important than the tools you use. No, important, mas importante pa ang attitude kaysa mga tools na ginagamit mo dito. At the same time, you have to listen and learn Be an active listener. Hindi sa unified, hindi, hindi naging successful. Alam niyo kung bakit? Kasi ang totoo niyan, wala naman silang ginawa. Bakit walang ginawa? Bakit walang ginawa? Kasi wala namang alam. Bakit walang alam? Kasi ultimo pag-attain ng mga ganitong trainings, hindi magawa pag yaman pa kaya. Tama po ba? Pag uh, punta sa office, hindi magawa pagyaman yaman pa kaya. No? Kaya ang pinaka number one dito na sikreto para maging successful sa ganitong klaseng negosyo, dapat okay yung attitude mo. Mayroon kang GLLA. Good learning and listening attitude. No? So, isa sa pinaka-importante doon, yung hindi ka magkaroon ng excuses dito. No? Minsan sa atin, pag sabi, umati ng training, nag-excuse. Kasi, an, kasi wala daw bantay sa bahay. Diba? Babantayin ba yung bahay? <laughs> diba? Walang bantay sa aso. E pag nasa bahay ka, may mangyayari ba doon? Eh dito, tinuturo na sa'yo kung paano gagawin. Kasi dito, kailangan lang naman eh. Follow, copy, successful people. Tapo ba? E ano mga attitude ng mga naging successful dito? Mga yumayaman dito? pero Meron silang good learning and listening attitude. Pag sinabing atin ng trainings, atin ng trainings. Tama po? Pag sinabing mag-invite, mag-invite. Tama po ba? No? And kadalasan po, ang nangyari sa atin, lalo na pag mga ano ka na dito, mga months na, two months, three months, mayroon nang sakit. Yung mga member nito. Ano yung sakit? Acne, acne. <laughs> oh, yung walang gamot na sakit. Acne na. Alam ko na yan. Kaya hindi pumunta ngayon sa office kasi alam niya daw to. No, pero nung pinadiscuss na sa kanya, ah, uh, ba? Uh, uh, i, i, o, o. Diba? So, huwag kang dapat naging acne kasi bakit? Ang pinaka the best learning kaibigan is experience. Dapat i-experience mo yung pag-atin ng pag-atin ng mga trainings. Tama ba? Huwag kang mag-excuse. Ang ini-excuse mo po, hindi po kay upline. Ang nexus mo, ano? Siyempre, yung pangarap mo. Tama. Kasi yun lang naman ang sikreto para tumama dito eh. Yung kung ano lang ginagawa ng sistema dito, dapat magpa-involve ka. Dapat, yung sarili mo, yung katawan mo, dapat, ano, kung tawag nito, sumabay ka. Tama po ba? And, alam yung tipong, uh, minsan dito sa business natin, masasaktan ka. Kasi bakit? Minsan dito, sinasabihan ka ng upline mo. Minsan, akala mo, uh, parang gal pinapagalitan ka, hindi. Ang totoo niyan, ginaguide ka niya. Minsan, ina-advisean ka niya. Kasi para at sa paano, hindi ka mapariwara o hindi maging mali yung business mo. Kasi sa totoo lang po, yung mga upline niyo po, alam po nila kung paano gagawin yung business. Kailangan mo dito may mentor. No, minsan kasi, maabot na ng two months, three months. Ang ginagawa, porkit nakapagpa-pay-in na, hindi na nakikinig sa mentor. So, gumagawa na sila ang sariling desisyon nila. Ngayon, nung nag-fail sila, anong ginawa? Sinisi kay Upline, sinisi si Unified, sinisi na lahat. Tama po ba? So, ang pinaka number one ng sekreto dito, meron ka dapat na good learning and listening attitude. Minsan, iba, parang may mga ibang, uh, iba yung mga sinasabi dito. Kasi, kabaliktaran dun sa ginagawa mo sa labas. And maninibago ka. It's because, bakit ganun? Hindi ba ang rule number one, yes, applying. Rule number two, if you think your applying is wrong, go back to rule number one. And minsan, mag, minsan mayroon pang ganito, maghihingi ng advice kay upline. Tapos, nung binigyan ng advice, hindi naman sinunod. So, ang nangyari, yung resulta ng ginagawa niya, hindi agad-agad yan. Parang sili yan. Aanghang yan, after mga ilang buwan, doon ang resulta, ay, mali pala yung ginawa ko. So, ibig sabihin, ang nangyayari, dahil di ka nag-yes upline, kulang ka din sa learnings, at the same time, Uh, wala kang humility to listen and learn, so tumatagal yung resulta mo ngayon. Tama po ba? So ang pinaka number one, from you, magkaroon ka dapat ng GLLA. Kasi ang pag-akyat, kailangan, kailangan, marunong ka ng bumaba. For example, kung ikaw ay engineer ngayon, at ang nagtuturo sa iyo ay basurero, pero successful naman sa inipad, mayaman, dapat susunod ka sa kanya. Kasi kung ikaw ay engineer, kung magpapagawa kami ng bahay, syempre, pupuntahan ka namin kasi alam mo yan. Tama po ba? Kung ikaw ay nurse o doktor, pag kami nagkasakit, pupuntahan kasi ka alam namin yan. Tama, alam, alam mo yan. Tama po ba? Pero pag gusto mo maging successful sa Unified, gusto mo mabago yung buhay mo dito sa Unified, gusto mong gumanda yung buhay mo dito sa Unified, dapat sundin mo anong sistema dito sa Unified. Tama po ba? Kasi yung mga upline nyo, may napuntahan na yan eh. No, ka dapat sa mentor mo kung anong sinasabi. wag mo nang pagdudahan. Kasi bakit? Ang ginagawa nila, yung mga lubak-lubak na daan, sinimento na yan. Ayaw na nilang daanan mo yung lubak-lubak na daan. Di ba? Kung baga na experience na niya. Kasi isipin mo ha, hindi ba'y dabok ang tinuturo sa'yo? Nang-apply mo. Alam mo kung Ano? experience ang tinuturo sa iyo. At yun ang pinakamahal na bayad sa pagtuturo. Kasi ang nagturo sa'yo successful, experience niya, ituturo sa'yo, napaka-bless mo. Sabi nga, the best learning is experience. Tapos, ayo mo pang gawin. Tama ba? So, kailangan, magkaroon ka ng GLLA. Minsan, ang dating para sa'yo, Parang pangit naman yung sinab parang pangit naman yung gusto ni upline ang mangyari para sa akin. Wala pang mga upline na magtuturo ng mali. Kasi pag namali yung business mo, mamali din yung negosyo niya. Kasi diretsahan tayo ang negosyo ng upline mo, ikaw po kaibigan. Pag may downline ka din, yun yung negosyo mo. So anong gagawin mo? For example, may downline ka, anong gagawin mo? Kasi pag kumita yung downline mo, kikita ka eh, tama po ba? So anong gagawin ng mga upline? Ituturo po nila yung tama. Pero yun nga lang, since bago sa iyo to, kasi isipin mo, ilang tao ka ngayon, sir? 13. 30. <laughs> 13. 30. 30 years of existence, ang ginagawa ni sir, yung pagkatrabaho sa labas. Tapos, pagdating dito, ang sasabihin lang, para yumaman, para maging successful, yes, upline lang. Tama po ba? Kaya mahirap sa'yo. Ang hirap kaya, susundin yung tao, tapos, para namang ano to. Di ba? Ang hirap tapos di mo kilala. Pero yun ang ano eh, yun ang isa sa sekreto eh. Yes, apply ka lang. Basta legal, moral, ethical ang pinapagawa sa iyo. Yes, apply ka, magkaroon ka ng GLLA. Good learning and listening attitude. Pag anong sinasabi ng apply mo, absorb ka agad. Parang sa isang baso lang yan eh. Kaya ang, isa ang tingnan nyo, ang baso, kapag may laman, subukan mong salina ng tubig, ano mangyayari? Aapaw lang yan. Tama po ba? Pero ang isang baso, kapag walang laman, subukan mong salina ng tubig. Di ba? Lahat ma-absorb. Ganon din ang utak ng tao. Kaya pag yung apply nyo, pag kami nagturo sa inyo, lahat, papakinggan nyo. Para ma-absorb nyo. Tama po ba? I-absorb nyo. Kasi minsan, minsan, <coughs> oh, apply. May meeting tayo. Pagdating sa meeting, ulit-ulit uh, ang meeting na yan, wala namang silbi ang meeting na yan, mga ganon Tama po ba? Pag sinabing meeting, ibig sabihin, importante yun. Tama. Kaya pag sinabing meeting, attend. Sabi ko nga, experience mo dapat, i-involve mo yung sarili mo. Kami nga, dati singit ng singit. Eh. Kahit hindi kami kasali sa meeting, sali pa rin. Kasi gapit, gusto naming umaman, tama po ba? Kaya pag nag-meeting, atin ka ng meeting. Kahit minsan, ma, minsan nga, sabi ng apply namin, umuwi na kami. Tapos pinapabalik kami. Bumalik naman kami. Tapos sabi lang, wala lang, pinapabalik lang kita. Actually, tinitest lang talaga kami kung talaga bang nag-yes-apply kami. Kung may JLLA kami. Ganon yun. Kasi ang hirap kaya yung apply, tutok ng tutok, tapos, walang GLLA. Anong masasayang? Oras. Yung upline mo nagmamadali. Kaya ang ginawa ng upline ngayon, pagtingin niya, up, up. Mukhang masasayang oras ko nito. Walang GLLA. Di ba? So, nangyari, hanap ulit yung upline. Eh, gusto mo ba yung upline mo? Maghanap ulit ng iba yan. Kaya pag yung upline mo nandyan sa'yo, dapat i-treasure it mo yan. Palapakan mo yung upline mo. treasure mo. Kasi bibihira lang po yung ganon na yung iba nga wala silang ano, di ba? Pero dapat ikaw dapat i mo yung oras. Kahit minsan, for example, pag nakita mo nagsalita yung upline mo, dapat yung tenga mo at saka yung mata mo nasa kanya. Anong ginagawa ng iba pag nagsasalita yung upline o may training yung iba? Minsan mas inuuna pa yung prospect Di ba pag training, trainings? Do you think yung prospect mo, pag nag-pay in yan, mo? Eh, paano pag yung sinabi ng upline mo sa'yo? Yun pala ang sekreto para mas talong sumabog yung grupo mo. Kaya pinaka number one po, ang makinig. Kasi akala natin, hataw-hataw lang to, hindi po kaibigan. Ang paghataw, normal yon pero yung learnings, kailangan nating makuha 'yun. Minsan nga eh. 'Di ba? Minsan nga talagang nung kami nung una before, kasi yung nagtututok sa akin namatay na siya eh. No, si Sir Tom nung namatay siya. So medyo yung apply ko din, uh, teacher kasi sa busy. So ang ginagawa namin, talagang uhaw kami sa learnings. Lagi kami nandito. Tapos kung sino yung mga nagsasalita, talagang nakikinig kami. Kasi napaka-importante, madali lang po magpa-pay in. Madali lang. Anong business mo? Airline ticketing. Pagkano yan? Pagkano po na? Tapos, madali lang. Kaya naman tumagal ka kasi, ang dami mo nang alam. Uh, sa, minsan, pag masyado na tayong de detalyado mag, mag ano maglatag sa downline uh, sa mga prospect natin medyo nakakomplicated na na Baliwan lang po kaibigan para mag in yan. No? So, ang pinaka-importante talaga, pag may nagsasalita sa harap, pag may nag nagsasalita yung upline mo, observe mo. Kailangan huwag kang papayag na lahat ng sinasabi niya, hindi mo makuha. Kasi minsan lang po magtuturo yung upline. Tama po ba? Tsaka isa lang po yung upline natin. Tama. Kaya ngayon, kailangan makinig nang makinig ng makinig. Tingnan nyo. Kahit anong klaseng training, nandito talaga yan. Kasi yan yung pinaka-importante. At minsan pa nga eh, masasaktan ka dito sa sasabihin ng upline sa'yo. Kasi hindi mo tanggap, ganun lang pala ang gagawin. And minsan, meron kang sariling decision na ito ang gusto ko, but yung mga upline, pag sinabi nila, ito ang gagawin. Pag may gusto ka, sundin mo yung gusto mo. Ganun lang naman yung upline natin eh. Ganun lang yan sila. Kasi bakit? Nagmamadali yan sila. Tama po ba? Okay? So sabihin mo nga sa inyo ngayon, thank you, upline. Okay, so, handa ka na bang masaktan dito? Yes! Pansamantala, ng, pansamantala lang naman yan, kaibigan, masaktan ka. Kasi bakit? Babaguhin, kasi, babaguhin ka kasi dito. Kung anong kaugalian mo sa labas, babaguhin yon, Eh, ang alam lang natin doon, magtrabaho na magtrabaho, maghahabol na maghahabol sa pera, tama po ba? Ganun, tinuturo dito, haya ang pera na magtrabaho sa pera in the future. Ganun dito eh. Eh kaya ngayon, pag, pagdating mo dito, parang wala lang. Hindi ka na masyadong, uh, lalo na pag tumagal na kayo sa upline mo magsasama, yung acne nagkakaroon na. Mayroon pa nga isa eh, yung acnab. Alam yung acnab? Yung acnab, yung ito acnab. Sulat ko lang yung acnab. Okay? Yung aknab, itong ACNAB. oh. Alam mo yung aknab? Ako na bahala. Yan, upline. Ako na bahala. <laughs> Ako na bahala. Magpipayin yun, mga ganong banat, di ba? Ako na bahala niyan up. Ako na bahala niyan sa grupo. Kailangan mo ng mentor. Kailangan may magko-coach sa'yo. Kasi kaibigan, isipin mo ha, kung kumita ka ng 20 mil, for example, bago ka kumita ka ng 20 mil, tapos may magkukurik sa'yo, may nagme-mentor sa'yo, malamang next month kikita ka 50 mil. Kasi may nagkukurik sa'yo eh. Kaya importante na may mentor. Kung gusto mong kumita, mga okay, kikita ka ngayon, kumita ka ng 500,000, tapos may mentor ka pa, baka milyon na isang buwan yan. Kasi bakit? May nagkukurik sa'yo lagi. Dito, lagi ka talagang ikukurik. Huwag ka muna man mag... Yes, kailangan maniwala sa sarili, pero meron talaga tayong blind spot. No? Tsaka hindi agad-agad makukuha natin to. Kaya nga, ang ginagawa natin, pinapaulit, paulit, nang paulit, nang paulit. Bakit ka paulit? Ano ba yan si Ulit ng ulit, ulit ng ulit. Bakit? Tumama ka na ba? Kaya minsan, mananawa ka. Kasi paulit-ulit. No? Kaya dito, uh, uh, minsan, iba yung sinasabi ng upline mo. Kasi, syempre, hindi hindi mo pa naintindihan eh, kung anong ang gagawin talaga. Okay, so ngayon, naintindihan mo na bang ginagawa mo ngayon? Actually, naintindihan mo, kasi bakit? Nandito ka ngayon sa office. Yeah. jelly minsan, isa yan sa sinyalis na, alam ba, yung mga pumupunta dito, kahit wala pang resulta, di ba? Ako naman before eh, ang tagal ko kaya nakapagpa-pay in noon. Kasi, part-time naman ako, di ba? Part-time. Tapos, nung nabalew na ako, nag-invite ako ng invite, puro kidnap, kasi hindi pa ako marunong mag-invite. Tapos, uh, siguro pang 20, may nag-pay in. Tapos, nung nag-pay na yun, hindi naman kaagad-agad nag-ano, nag-stay 'yun. Kumbaga nawala din. So marami na sayang It's because kulang pa sa learnings. Eh ngayon, gusto niyo na ba kaagad maging successful? Yes. Okay. So applyin, bakit pa ba, bakit hindi ako kumita kaagad? Bakit hindi agad lumaki 'yung network ko? Bakit ba applyin? Ang tanong doon, dapat bago ka bibigyan ng malaking grupo, o tamang tao, dapat ready ka na. Handa ka na ba na-handle yan? Gusto mo na ba ng isang libong downlines? Yes. Isang lebo sa left, isang libo sa right. Yes. Ready ka na ba mag-handle doon? Ready ka na? Yes. Kung ready ka na, ibig sabihin, pwede na. Pero kung natingin mo, wala pa talaga, ibig sabihin, hindi ka pa handa. Tama po ba? Kaya hindi pa binibigay yung isang libo kasi pre-pre-pre ka pa lang. Hinuhol maka pa lang. Ang pinaka number one, yung attitude. Kasi, ang skills, madali na lang yan eh. Madali lang yan matutunan yung skills. Sabi nga, ang skills is acquired siya. Pag sinabing acquired, nakukuha, kaka practice. Yes. So dapat ito, practice ka ng practice. Pag sinabing o ini, o -ini ka ng OINI. Kasi para ma-practice ka, dun ka gagaling. Pag nag-close ka, mag-close ka lang, mag-close. Pag mag-invite ka sa ngayon kasi, di ba, from Zoom. Sabi ni Aplain, magdala sa office. Ngayon, pag wala kang dala dito, puro ka Zoom, ang na-practice mo. Do you think sa Zoom, marami tayong ma-duplicate? Hindi masyado. Unlike dito, ma-duplicate madu mo talaga kung paano gagawin kasi actual. Nakikita kung anong ginagawa. Tama ba? Kaya ngayon, mag-practice ka na mag-invite sa office. Mag-practice ka na mag invite sa office. Tapos yung mga sambismi natin sa Mindanao, kung sa Zoom sila, hindi ang gagawin natin, papakita nila, papakita din natin kung paano gagawin. Pero dapat, kung ikaw talaga gusto mong tumama, sa office. Oo. Kasi kami before, wala kaming, wala kaming, ano, wala kaming pakialam sa oras. Ang may pakialam kami, kung paano, ka, kung, yung natutunan namin. No, kasi, iba din talaga pag, actual mong ginagawa, yung negosyo. And then may nagme-mentor dito, tama po ba? Okay ba 'yon? No, so GLLA. So humility to listen and learn dapat yung pakikinig, for example, may mga bagay na biglang may tinuro si Appline sa Tapos ang ginawa mo, parang wala kang pakialam kasi nabisi ka doon sa invites. Kasi sabi nga mag-invite eh nagtuturo si apply, tama po ba? parang ganito lang yan. Mag, sinabing mag-training. Ang ginawa, nag-invite. Tama? Kasi mag-invite, ang ginawa, nag-training. Okay? So, gusto kong mapadiinan itong JLLA kasi isa kasi yan sa nagpapatama sa amin dito. Yung JLLA na yan na kahit halos wala na kaming pamasahe, pag sinabing punta sa office, punta kami sa office. Gumagawa kami ng paraan. Kasi, yung, yung isip namin, nasa future. Na lahat ng ginagawa natin dito, bayad yan. Naniwala ka ba? Yeah. Lahat ng ginagawa mo, bayad yan. Oo, hindi mo lang mapapansin ngayon kasi bakit? Bago ka pa lang eh, nag, ah, mo pala yung sarili mo. Tapo ba? At yung ginagawa natin, abnormal. Abnormal yung ginagawa natin kasi anong oras ngayon? Alas 7, anong ginagawa mo? Nanonood ka ng TV, dapat, kung sa labas yan. Oo, kung may cardo ba, ay, kung may cardo pa ba, patay na ata si cardo. So, ano ginagawa nila doon? O, pag nagbibiyahe pa, gaganon pa sa bus. Diba? Masakay pa ng jeep. Pero tayo, anong ginagawa natin? Nagahasa. Abnormal yung ginagawa natin. Bakit abnormal? Kahit alas 12 mo na araw, andun pa rin, nagbabaliwan pa rin. Bakit? Kasi abnormal din yung kitaan dito. 2.7 million per month, abnormal yun, di ba? 90,000 per day, abnormal. May nakita ka ba? 90,000 isang araw sa labas. Di ba? So, kaya abnormal yung ginagawa natin kasi abnormal din yung income natin. Okay po? Okay. So, lagi yung tandaan, yung, ah, yun? yung pakikinig. Ang pinaka-importante. Kaya nga, tayo po, dinisin tao, dalawang tainga. Ilang tainga nyo, sir? Ilang bibig? Okay. So, anong kailangan dapat gagawin? Makinig mo na ng dalawang beses bago ka mag-react. Minsan, ang pag-react natin, nasa utak natin, hindi nakikinig. Narinig ko na yan. Gumagan ka agad, di ba? Kaya, pag nagsalita niya, upline, makinig ka. Kinig ng kinig. Okay? So, makikinig na ba? Meron na bang GLLA? Yes! Okay, next tayo. Okay, so dapat, yun nga, JLLA, nakikinig ka na, so dapat, magle-learn ka. Ayan, so kami before, kung mapapansin mo, way back, ano to, 2019? Sipin mo, nagdadala pa kami ng bullpen, tsaka notebook, ah, di ba? Nagle-learn pa rin kami. That time, di ba, nagtatap earner na ako ng Luzon. Pero ang ginagawa namin, laging pumupunta ng, sa baba pa to, oh. Lagi pumupunta ng pumupunta sa office. And then, pag sa office na kami, kasi nagle learn kami, habang nagkaroon kami ng learnings, yung mga problema namin, nawawala. <laughs> kasi masaya lang sa office, isang milyon! Gagalog ka lang, di ba? <laughs> so, anong sabi? Dapat yung mindset mo, aralin mo yung skills, skill set. Tapos, pinaka-number one na aralin mo, 'yung O DOT, E D technical, PDI, uh usap special training, tapos sa pag-encoding sa KYC yan, dapat alam mo din 'yan. Okay, verification and et, et cetera, kung ano pinapagawa ng upline. So aralin mo dapat 'yung business na meron ka. Tama po ba? No? So isipin mo 'yan no, dati 'to mga sa baba pa kasi 'to 2018, mga 2017. Sa baba pa to. So, ganyan kami before. Talagang pag nag-training kami, pinapakita din namin sa downlines na nag-training kami. Kasi pinapakita namin na nandun kami. Sila apply, nandun. Pupunta din tayo. Tama? So, you have to learn your business. Kasi sabi nga, pag tumama ka dito, ikaw naman ang makikinabang sa resulta mo dito eh. Eh ngayon, paano ka tatama kung wala kang alam? Nagdepende ang laki ng income sa laki ng alam. Tapo ba? Tapos, sabihin na pupunta sa office, di ka pumunta. Di ka nagsulat. Di ka nagdala ng ballpen. Di ka nakikinig. So, hindi ka nag-learn. Ang pag-learn din, hindi lang po yan dito lang. Ang pinaka-the best learning, sabi ko, experience. So, after ng ginagawa na training, training, apply, apply ka agad. Kasi, ganito yan. Pag hindi mo na-apply, Do, uh, 'Di mo wala laman yung action mo, may mali. Pag nagi, pag, pag ina-apply mo kasi yung natutunan mo dito, unang banat mo mali pa yan. Pangalawang banat mo medyo tama-tama na. Pangatlo, tama na hanggang ma-master mo siya. So, pag may natutunan ka dito, apply ka agad. Tama po ba? So ito dapat yung mindset mo. Mababago din. Aralin mo yung mga tinuturong mindset dito. Na dati yung mga mindset natin, di ba? Pag pag may uh, pag may dumaang pusa, ano nangyari? Naitim, malas. Yun yung mga mindset natin, di ba? Eh nangyari? may pain ka. Tapos may dumaang pusa na itim, wait lang. Upline, hindi mo na ako tutuloy sa office. Bakit? May pusang itim, malas. Pain <laughs> na hindi pa na malas ka tuloy. Tama, ano pa mga mindset natin? Binabago yan dito. Uy, power. Uy. Bukas pa tayo matatapos. Oo. Oh. Ano pa mga mindset dito? Pag maliit ang kumot, natutong. Eh, pwede naman, pwede naman bumili ng malaking kumot. Bakit? Numuluktot pa. Tama po ba? Ano pa yung mga mindset? Maraming mga mindset tayo yung pagkumati ang palad. Pera. Eh, ano lang yan? Bakterya lang yan. Lagyan mo alkohol. <laughs> yung mga mindset natin na babaguhin dito. ba diba, Minsan, yung mga mindset natin na ang daming mindset na it, big, ma, bago para sa'yo. Kaya kailangan nga, umatin ka ng umatindang dito para maintindihan mo kung yung ginagawa mo, tama ba yon? Paano malaman yung ginagawa mo kung tama ba o hindi kung hindi ka nagle-learn dito? Magle-learn ka na magle-learn. Okay ba? So, mag-aaral na ba tayo na mag-aaral? Okay, aralin natin yung business natin. And, next, oh, magtuturo ka. O oh, yan, sabi nga dati, o, oh, upline. Ako, tinawag ako. Oh, mag, ano ka? Magsalita ka sa harap. Mag, ano ka? Mag-talk ka dun. <gasps> Nanginginig-ginig ka agad ako. So, di, ang sabi, di ba, kopyahin yung mga ginagawa ng mga mayayaman dito. So, pag hindi ka daw nag, nagsalita sa harap, malayo ka pa. So, pinipilit ko talaga sarili ko, nagsalita dyan. Sabi ko, <laughs> ano to pala pagyaman? Kailangan magsalita sa harap. Eh, hindi naman ang ginagawa ko before eh. So dito, kailangan mo ding magturo. Magturo ka. Kailangan. Turuan mo yung mga downlines mo kung may <coughs> alam ka na, tama ba? So ang ituro mo, ito rin. Kung ano natutunan mo, yun din ituturo mo. Okay ba yun? No? So, ituturo mo yung Uh, kaya ang, ang iba na, nahihirapan kasi hindi kasi sila nagtuturo. Ako, nung ano, pandemic talaga, pinipilit yung sarili na yung mga downline ko, makakausap ko sila sa Zoom, nagtuturo, nagtuturo. Kaya kami before, after ng ma'am, pupunta kami ng ano, MacDo or something 7-Eleven para mag ano uli. Labaliwan, matuturo uli. Kasi may natutunan kami eh. So dito, kailangan mong kailangan mong magturo para sa paano pag nagturo ka ang mangyari sa iyo maduplicate ka. Okay? So ano yung duplication? So yung duplication, for example, oh, from you, meron kang leader, dumadami to, may grupo na. May grupo na din, may grupo, may grupo, may grupo. Ang nangyari sa inyo ngayon, kumusta ka? May mga grupo na yung mga leader mo. Kasi nagduduplicate ka. Tama? So ang ginagawa naman ng iba, nagduduplicate na sila. Pero mismo sila sila nagduduplicate sila, pero hindi pa siya ka-duplicate. Kadupli Hilaw pa ang pagduduplicate sa iyo nun. For example, <clears throat> dinuduplicate mo yung pag-uwi ni eh. Ang tanong, nakita ka ba ng dawlay mo na ni ka? Ang pagduduplicate po, monkey si monkey do. No? For example, uh, ganito. Uh, ang pagduduplicate, ganito yan. I do, you watch. Okay? So after ng I do, you watch, I, uh, next. You do, I watch. So, anong next? I do, you do. Tama po ba? So, dapat, wag yung, ano, si uh, downline ang gumaling, tapos ikaw, wala kang alam, hindi ka marunong mag- present. Hindi ka na-duplicate nun. Kasi bakit? Eh, diretsyo ka kaagad sa mga downline mo, duplicate, hindi eh, ka pa ka-duplicate eh. So, anong gawin mo? Mag-aral ka, turo, hindi na duplicate ka na. Okay po ba? So, ang ang sarap kaya pag na-duplicate kasi bakit? Ang ginagawa mo nang pag na-duplicate ka, na-delegate mo na 'yung ginagawa mo. Pag na-delegate niyan, for example, kang ano, mayron kang big one sa Macdo. Tapos ang nangyari, nag nagkaroon ng conflict sa activity. Mayroon kang isang downlines, may grupo, then conflict sa isang araw na yon. Ngayon, anong gagawin mo pag hindi ka nakapag-delegate? Kasi hindi ka nakapag-duplicate. Anong gagawin mo? Pag na-delegate na yan, kasi na-duplicate ka na, pwede mong sabihin yung isang downlines mo. Applying. Okay lang ba? For example, Novaliches, saka Antipolo, okay lang ba applying? ikaw mag uh, present doon sa Novaliches kasi nagkasabay meron pala akong ano activity sa ano agyan antipolo so ang tawag doon nando delegate ka na eh paano pag hindi ka nakapag delegate kasi bakit hindi pa na duplicate so napaka importante sa ladder to success na you have to duplicate and after niyan madi-delegate mo na yung mga ginagawa mo dito. Kasi, napaka-importante ang pag kasi ang negosyo natin, business of uh, leveraging po tayo. Di ba? Sila Henry C, kaya po yung mayaman niya mga yan kasi nagli-leverage sila. Di ba? Yung mga time sa mga magagaling na tao, sa mga professionals, para magtrabaho sa kailang kumpanya. Tama po ba? Pero, napaka-bless natin. Bakit po? Wala tayong operational expenses. Di ka nagbabayad -bu ng renta. Di ka nagbabayad -bu ng tao. Pero pag yan, kukunin yung pangarap niya, tinatrabaho yung pangarap niya, kumusta ka? Kaya nga, napaka-importante yung ma-delegate ka dito sa business natin. Okay po ba? Ang tanong, nakapag-delegate ka na ba? Yeah. Nakapag-delegate ka na? Ilan ang downlines? Kung wala pa, babalik-balikan mo tong ladder to success para makita mo ganito lang pala siya gagawin. No? Kasi parang ganito. Pag na-delegate mo na yung ginagawa mo dito sa Unified, kahit wala kang guest ngayon, kahit wala kang invite ngayon, pag na-delegate na yung ginagawa mo, meron ka pa rin invite. Pag sampo yung left mo, sa, nasa left mo, sampo yung nasa right mo, tapos, na-delegate mo yung ginagawa mo sa kanila, kumusta ka yung guest nila? Parang guest mo din yun. Tama ba? So, napaka-importante na ma-delegate yung ginagawa mo dito. Okay po? Next. Ano sunod? O, oh, nag-multiply ka na. Okay, yung multiplication. So, ito na. So, dumadami na yung activity niyo kasi lumalaki na kayo. Tama po ba? Okay, so dahil yan sa ginagawa mo na uh, nakapag uh, duplicate ka, na delegate mo na, nagmumultiply ka ngayon. Dumadami kang dumadami Kaya nga ang, ang tawag sa network marketing, exponential growth eh. Basta nagawa mo ng tama, palaki ng palaki yung grupo mo at pag lumaki yung grupo mo, palaki ng palaki yung income mo. Okay? So, ang ginagawa naman ng iba, nagmumultiply sila, pero, yung mga downlines, hindi naman marunong mag-present. Hindi marunong mag-prospect. Ano pa? Uh, walang invite. Kasi it's because, doon pa lang, sa simula, kasi nga, sabi nga eh, pag mo yung unified, una tama, gitna tama, ang dulo tama niyan. Pag ang gitna, auna, mali, gitna, tama, dulo pa rin mali niyan. Kaya from ladder to success, uh, sinasabi dito, from simula, sundin mo talaga yon Hanggang dumadami ka. Magtaka ka na lang dahil tama yung ginagawa mo. Buong downlines, buong upo, ano to, puro mo downline lang. Nagta, nagsisystem day na kayo, buong grupo mo lang, pati sa likod. Gusto mo ba yon Yes! Gusto mo ba yon So, dapat mag-multiply ka. No? I-multiply mo yung sarili mo. Huwag kang papayag na umatin ka ng trainings, mag-isa ka. No? Tapos, ang nangyari, wala ka pa. Pag dapat umatin ka ng trainings, magdala ka kay isa lang muna. Huwag kang papayag na mag-isa ka lang. Kasi ang sarap, pag yung mga downlines mo, may alam din. Kaysa ikaw lang may alam ikaw na magaling. Pag ikaw na magaling, ikaw din pagod. Tama ba? Yes. So napakadali. Para mag-multiply ka, umpisaan mo, pag nag-multiply ka, isa lang muna. Pak, ugumaling. maling, oh. Nag-invite. Dalawa kayo nag-invite ngayon. Ang invite mo, at ah, tatlo, sa downline mo, ilan? Tatlo din, anim na invite nyo. Inagpiin eh, yung anim, o oh, nag-multiply na kayo. Tapos turo, turo, jililay, ganon. And then, nangyari, nag na. Okay? So, next. Ayan. So, pag naging ano na siya, nag-learn ka, nag-teach ka, nag-duplicate ka, na-delegate na, na-multiply na kayo, so, magkaroon ka na ng big network. Palapakan mo sarili mo. Ayan. So, hindi mangyayari yan kung hindi magkaroon tayo ng big network kung hindi tayo nag-umpisa dun sa baba. Kaya mag-umpisa ka talaga sa baba. Tapo ba? At ang totoo lang sa network marketing, meron pa nga first wave, second wave, third wave. So, ibig sabihin, hindi talaga nag-stop yung learnings. Kailangan tuloy-tuloy. Kasi, sa totoo lang, meron akong tinatawag na contractual lang. Alam yung contractual? Contractual. Baliw ngayon. Hanggang 3 months. Pagdating ng 6 months, wala na. Contractual lang. Di ba? Kasi bakit? Mali yung ginagawa. Kulang sa JLLA, Kulang sa trainings. Kulang sa learnings. So, para magkaroon ka ng big network, hindi ka mahirapan. Pag lumaki yung network mo, ano mangyari? Magkaroon ka ng big income. Tama ba? And pag nagkaroon ka ng big income, doon magsisimula yung pagiging Miller's Club mo. Congratulations, palapal mo sarili mo. Kasi yung hinta mo, lumalaki na. Hindi, nakukuha mo na yung mga pangarap mo. Ayan, yung mga pangarap, nakuha na. Nakapag-travel ka kahit ako kumikita at the same time. Ayun. Di ba, nag-top earner na. No, it's because, palakpakan nyo pa nga. ng trading eh. Okay. So, dito, dito sa side na to, ito yung learning stage mo. Okay. So, from you, nagkaroon ka ng GLLA, nagle-learn ka. So, learning stage yan. Okay. May mga stage-stage yan. And dito sa teach hanggang sa delegate, yan yung pagbibuild. And dito, nagmultiply ka hanggang sa dreams mo, kinikip mo na lang yan. Kasi bakit? Nagkaroon ka ng big income, nagkaroon ka ng dreams. So, yung mga anong yun, kinikip mo na lang. So, lagi mo pa katandaan, pag hindi ito, pag hindi yan nangyayari, oh, yung iba, ginagawa nila. Nag-teach na, pero wala pang learn. Tapos, saka nag-GGLLA, marami ng downlines. Mali. Kaya ang nangyayari, dumami siya, pero nawala uli. Kaya marami, nagkakamali talaga sa network marketing. It's because, binabaliktad nila. Kasi ang ginagawa, yung sistema, anong ginagawa sa sistema, ni-revise. So do not reinventing the wheel. Kung anong sistema meron sa network marketing, ganun lang. Pag naguguluhan ka, saan ka nalapit? Sa upline. Pag hindi mo alam ginagawa mo, saan ka nalapit? Kaya upline. Kung wala si upline, ating ka ng trainings. Kasi ganun naman palaga. Pag sinabi ni upline, Oh, naguguluhan ka. At ikaw ng trainings. Ganun lang yun. Training, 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 training. Walang katapusang learnings. Kasi until now kami, kahit aminin natin na sa keeping stage na, o building stage, nagle-learn pa rin. Di ba? Kaya nga si Nokia na, na behind siya, it's because hindi siya nag-i-innovate. So para dito nag-i-innovate ka sa sariling business. Tama po ba? Okay po ba? Yes. So gusto mo ba makakapunta dun sa dreams na tinatawag? Yes. Gusto mo makapunta sa dreams na tinatawag? Yes. So umpisahan mo dito. Ikaw muna. Tapos magjilili ka. Kasi may pangarap ka. Okay? Pero paano mo kukuha yung pangarap mo kung wala kang big income? Tama ba? May pangarap ba kayo? May pangarap ba kayo? Yes! Naniwala ka ba na makuha yung pangarap mo? Yes! Kailangan meron kang big income. Paano ka makakapag big income kung wala kang big network? Kumusta ang network natin ngayon? Ilan ang downlines natin? Huwag ka mag-alala. Basta simulan mo lang ng tama yung business, magkakaroon ka ng big network. Gusto mo ng big network, eh, hindi ka nag-multiply. Diba? Gusto mong multiply eh hindi ka nakapag-delegate. Bakit hindi nakapag-delegate? Hindi nakapag-duplicate. Tama ba? Bakit hindi nakapag-duplicate? Kasi hindi nagtuturo. Bakit hindi nagtuturo? Wala kasing alam. Sabi ko nga kanina, diba? Maraming sumali dito, hindi naging successful bakit? Walang ginawa. Bakit walang ginawa? Kasi walang alam. Bakit walang alam? Kasi ultimo pag atin ng mga trainings dito sa office, hindi magawa. Di ba? Pagyaman pa kaya, tanga po ba? Kaya dapat, learn ng learn ng learn. O bakit di makapag-learn? Bakit hindi natututo? Kasi, di nakikinig. Walang GLLA. Tanga po ba? And, anong gagawin mo? Mag-umpisa pa rin yan Sa'yo. Ikaw talaga mag-umpisa niyan. Hindi si Apple na mag para sa'yo. Ikaw dapat, hindi si Crossline ang mag para sa'yo. Ikaw dapat. Tama ba? Kasi ang sabi nga, pag nagkasasakyan ka dito, sino ang magdadrive? Pag nagkabahay ka dito, sino ang titira? Pag nagkasavings ka, sino ang gagastos? Pag nagka sino? Ikaw, pati pa, kapit, pati pa kapitbahay mo, dadala mo pa, tapo ba? Kasi na, ang laki na ng big dream mo yun. Tama po ba? No? Okay. So, balik natin. Okay. Positive tayo. Nakuha mo na yung dreams mo. Bakit mo nakuha mo yung dreams mo? It's because meron kang big income. Tama ba? Bakit nakuha mo yung big income na yan? It's because my big network ka sa Unified. Bakit nagkaroon ka ng big network? Nag-multiply ka eh. Bakit ka nag-multiply? It's because na-delegate ka. Bakit ka na-delegate? Na-duplicate ka. Bakit ka na-duplicate? Kasi nagtuturo ka. Bakit ka nakapagturo? Kasi na-learnings ka. And bakit ka nagkaroon ng learnings? Bumabalik pa rin yan sa GLA. And nagsimula yan sa'yo. Tama ba? So, anong pinakauna? Ikaw, dito dapat. Ito ang pinaka-critical. First stage pa lang. Ang tanong, meron ka na ba dito? Kasi baka ang ginagawa mo, nandito ka na, diri ko agad. nagdo duplicate ka na, e eh kulang ka pa dito. Nagja-jump in ka, jump! So, ang nangyari, balik. Ang nangyayari, Dumaan uli sa proses. Nanghihina na naman. Nung nanghihina, hindi na kaya, nag-quit na. Asa ah, na ba yun si ano? Asa ah, na yun si Jerby? Ah. Diba? Ganun na nangyari. Kaya dito sa business na to, wala talagang nag-fail. Ang marami po talaga nag-quit. Kasi hindi nila maintindihan kung paano gagawin yung business. Kasi bawat isa sa atin may sariling desisyon. Pwede ka makapag-decide na itong gagawin mo. Pwede ka makapag-decide na gagawa kami ng faction. Pwede ka mag-decide na gagawa kami ng sarili mong sistema. Pero, pagdating dito, wala. Kasi bakit? Dito pa lang, nag-uumpisa, wala din. Tama So, kung mapapansin nyo, pinapaulit-ulit talaga to. Kasi ito ang pinaka-critical. Naakala mo, nakikinig ka. Tama ba? Akala mo, nakikinig ka, pero hindi pala. So, ang pinaka-number one is pakikinig dapat. Meron ka dapat na humility to listen and learn. Okay, may natutunan kayo? Yes! May natutunan ba kayo? Yes! So, from you, makakaroon ka ng network and magkakaroon ka ng income. Okay? So, sa... Okay lang ba na ako magkwento? Yeah. Okay, magkwento na lang ako. So, kwento tayo. Etong kwentong to, kaya si Mr. Boatman, no? So, si Mr. Boatman, sumakay siya ng bangka. Ay, hindi. Si Professor pala. <laughs> si Professor, sumakay ng bangka. And then, syempre, kay Boatman siya sumakay. Tama po ba? So, Sumakay si professor para makatawid sa ibang barangay. Hindi magtuturo siya. So, ang nangyari ngayon, sabi ni, habang sumasakay na si professor sa bangka, sabi, si Botman nagaganong-ganon sa So, nagtatanong, pinagtitripa ni professor si, ano, si Mr. Botman. Sabi niya, Mr. Botman, do you know what is physics? Sabi ni Mr. Botman, ay, Mr. Professor, hindi ko alam yan. Grade 1 lang natapos ko. Sabi ni mi professor, Nako, Mr. Uh, Botman, you miss one-fourth of your life. Wow. <laughs> Namiss yung one-fourth ng buhay. Paki uh, di ba? Ngayon, habang nagsasagawa si Mr. Botman, nagtatanong lang si professor. Sabi ni professor, Mr. Botman, you know what, you know what is uh, psychology? Sabi ni... Most bleeds yan, no? Hindi niya alam Mr. Boatman, hindi ko alam yung psychology. Grade 1 lang natapos ko. Nako, Mr. Boatman, you miss one half of your life. <laughs> Sabi naman ni, ano, grabe naman to. Sagwan na naman, sagwan si, ano, si Mr. Boatman. Nagtanong na naman si Mr. Professor. Oh, Mr. Boatman, do you know what is geometry? Sabi naman ni Mr. Boatman, Nako, Mr. Professor, hindi ko alam yan. Hindi nga ako marunong, one plus one, mag ano yan. Hindi ko alam yan, grade one well na natapos ko. Sabi naman ni Mr. Professor, No, nako Mr. Botman, you miss one, uh, one third, or uh, three-fourth of your life. <laughs> Sabi na Mr. Boatman, patay one third na lang, a uh, three-fourth na lang yung life ko. So ang ginawa niya ni Mr. Botman, nagmamadali. Baka sa isa pang tanong, buong buhay na, wala na. Tama ba? Nagmamadali siya. Ngayon, sa kamamadaliin niya, may bato. May ano pala, bato. Nabunggo ngayon yung ano, bangka. Nung nabunggo yung bangka, syempre, tumaob. So, gan langoy ng langoy si Mr. Boatman. Woo! kami langoy ni Mr. Boatman. Eh, si Mr. Professor. <laughs> Nalulunod ang lolo nyo. <laughs> Mr. Boatman! Mr. Boatman! Sabi ni Mr. Boatman, Mr. Professor! Mr. Professor! Do you know how to swim? Sabi ni Mr. Professor, hindi! No! Mr. Professor! You miss one whole of your life! <laughs> oh, anong punto ko? Wala lang. <laughs> Actually, possible, uh, may alam kayo na hindi namin alam, pero may alam ang bawat isa sa inyo na hindi rin namin alam. So, anong punto ko? Dapat, para gusto mong umakyat, sa taas, kailangan mo munang pakumbaba. Makinig ka, maghihilili ka. Kasi hindi ka makakaakyat kung nasa taas ka na, tapos nag-venture ka ng bagong gagawin, nasa taas ka na, tapos gusto mong gumawa ng bago para amangat ka. Paano makakyat? Job ka dito, mamatay ka, mahulog ka. Kailangan mong kumbaba <laughs> uli para makaakyat ka. Tama ba? Oo, ganun yun. Okay? So, isa pa, kung kwento ako, last na. <laughs> so, kwentong to, kwento ni uh, Pangit. Narinig niya na si Pangit? Oh, yeah. ah, hindi sila mga acne. <laughs> Kahit narinig na. Ah, si, uh, si Mr. Ano, tawag Si Pangit. Si Pangit, may trip siya sa, ano, sa office. Napakaganda parang si ano si sino si Budol yan pa Charlene yung uh, si Hipon di ba maganda si Hipon ngayon oh si Charlene Budol di ba oh binibining Pilipinas tapos syempre pangit siya so wala siyang magagawa kundi pangit talaga siya <laughs> so anong ginawa niya dumiskarte siya si pangit anong ginawa ni pangit kada pasok nila sa office pag dumaan si Maganda, pinupuri niya. Oh, napuri ka na ba? Ay. So, pagdani, pagdani Maganda, si pangit akaga no. Good oh. ganda talaga ni Ma'am. Ang ganda talaga ni Ma'am. Pinupuri niya ngayon, sabi niya, dumaan si Maganda. Sabi niya, "Hi Ma'am. Wow, Ma'am, ang ganda naman ng hair mo." Alam mo ang sabi ni Maganda? Uh, thank you. Yeah. Pangit. Pangit daw talaga. <laughs> so, si pangit naman, kahit naririnig niya, okay lang, totoo naman na pangit siya, tama po ba? Eh, kinabukasan ulit, ginawa ulit ni pangit yun. Tanggap niya, di ba na pangit siya? Ginawa ulit ni pangit! Sabi niya, dumaan na si, ay, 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 si Manam. Dumaan na si Maganda. Sabi ni Maganda, kami maglakad, grabe, parang si Budol talaga, no? Sabi naman ni Pangit, oh, Hi, ma'am. Uy, ma'am, ang ganda naman ng shoes mo. Saan mo nabili yan? Sabi naman ni, sabi naman ni Maganda, oh, Ah, yan ba? Thank you, ha? <laughs> pangit talaga. <laughs> pangit daw talaga. Kaya tanong, totoo naman, narinig niya, okay lang, pangit lang. Ngayon, kinabukasan, pinuri niya naman. Dumana naman si Maganda. Nagwi-wave yung buhok, tapos sabi ni Pangit, Hi, ma'am. Ang ganda naman ng suot mo, ma'am. Bagay na bagay sa iyo. Dahil uh, naman yung baganda ko. Ah, uh, yun ba? Thank you, ha? <laughs> Pangit talaga. <laughs> Pangit daw talaga. So, ang ginawa nga ni Pangit, okay lang din. Kinabukasan, ang ginawa ni Maganda, syempre, nagpapaganda siya. Habang nagpapaganda siya, tumingi sa salamin. Ang ganda ko talaga. Kailangan lupitan ko yung pagpapaganda ko. Kasi, para puriin na naman ako ni pangit. Why? Nasanay. <laughs> Ngayon, pinapaganda niya, nagamit niya yung F. Mary. Natry ko yung F. Mary na yon. Tatlong dat, ah, apat na dat. One, two, three, four. Gumawa po ako! <laughs> <laughs> Tapos yung lipstick ng F. Mary, grabe. Sabi ko, hindi matanggal. Sabi ko, totoo ba to? Hindi talaga matanggal ang ganda ng F. Mary. Palapangan niya, F. Mary. So, gamit-gamit niya, gamit, maganda yung F. Mary. Grabe, papaganda siya. Ngayon, syempre, tinitingin yung salamin niya, maganda na siya. Pumasok na siya sa office. Pagpasok niya, syempre, yung feeling talaga maganda siya. May paano pa, pa tsunami wave pa. Whoop! pagalaw pa. <laughs> ngayon, kahit naka-tsunawi wave na siya, tsunami, tsunami wave na siya, kahit yung buhok humahawi-hawi na, si Pangit, nag-aabang doon, pero, hindi niya pinuri si Maganda. Ang ginawa ni Maganda ngayon, Parang oh wait lang. Lumagpas na ako ah. Ba't parang wala pang napuri si Pangit. Hey. Hinanap Hinahanap niya yung puri ni Pangit. So sabi niya, binalikan niya si Pangit. Sabi niya, Pangit, Pangit. <laughs> pangit. <laughs> Bakit mo na hindi ako pinansin? Diba dati everyday mo akong pinupuri? Alam mo sabi ni Pangit. Ah, ah ma'am, actually kaya kita hindi na ano kasi ah actually ah mahal na kasi kita. Ay. Hey! <laughs> Mahal niya na si Pangit, si Maganda. Sabi naman ni Maganda, ah, mm, tayo ka lang. Napaisip si Maganda. Kasi pag sinabi niya, hindi din niya gusto yung ano, mahal na yung ano, Pangit. Hindi siya, po po rin buka. Sabi niya, ah, mm, actually, Pangit, ah, mahal na rin kita. <laughs> <hai." laughs> Nagmamahalan yung dalawa. Alam mo, pag pumunta sa mall, ganun na ganun si Pangit, oh, si Maganda, grabe makahawak eh. Si Losa tuloy si Maganda, <laughs> di ba? <laughs> oh, naki, Jackpot, di ba? So, anong gagawin? Anong gagawin? Inaraw-araw lang ni Pangit. Tama ba? No? So, anong ginawa niya? Inaraw-araw niya lang si Maganda para makuha niya. Kaya dito sa Unified, gaano man pangit ang sitwasyon mo ngayon, araw-arawin mo lang si Unified, gaganda at gaganda ang buhay mo. Okay? So, with maraming salamat and good morning.